gutom na talaga kami. Magandang hapon, Lunes ngayon ng hapon at pupunta ako kina ate kasi nag-chat siya sa akin kahapon at tinanong niya ako kung gusto daw namin ng isda. May nagbigay sa kanya ng napakaraming isda. At alas 3 pasado na, pupunta pa lang ako sa kanila. And just a reminder about Weekend Taglish Vlog. So, ito ang unang Weekend Taglish Vlog na magsasalita ako ng normal. At gaya ng lagi kong sinasabi, andito na ako. Nagdala uli ako ng kalunay para kay ate. May tumabi sa akin. Gusto mag-hi. Salamat sa inyo. You wanna give everyone some kisses? Here. No kiss for ate. No kiss. Binigyan ako ni ate ng bag. Hi! May isa pang aso. I just wanna say hi. Oh, tuta. Tuta. Ay! Hi, tuta. Ay, Hima. Aray ko. Aray. Hima, wait a minute. I wanna say hi to the other one. Tuta ka pa. Tuta ka pa. Bye, papi. Bye na. Bye na. Bye-bye na, papi. Cookie. So, ang pangalan pala nung tuta ay Cookie. Bye, Cookie. You want some cookie? Gusto mo ng cookie? Naku, ang cute. Say hi. Hi. Sabi ni ate, 3 months old pa lang itong tuta. Di ba, te? Yeah, 3 months. Selos. Selosa si Hima. Samahan natin si ate. Pagpapadala siya ng pera sa Pilipinas. Pasahero ako ngayon. Pasahero. Dito na tayo sa Lucky Money. Nandito tayo sa tindahan. Sundan natin si ate. Ano ito ilalaga mo? Ilalaga mo yan. Buboil mo. Ito yung ginagamit nila sa boba drinks. Oh yeah. Ilalaga mo lang mo. Ilalaga. Oo, ilalaga. Oh, ito yung nasa bahay. Ganito yung gamit namin sa bahay. Ah, okay. This one here. Buba. I saw something. May nakita ako. Ano kaya ito? Ano? May ibon sa taas. Iigib si ate. Nasaan na tayo? Si ate naghahanap ng mga barya. Akala ko wala na ako pero may pera pa pala ako dito. Walang yun talaga. Naghahanap siya ng mga barya. Ayun, ang daming barya. Yung hindi mainit. Mainit dito. Dito tayo. Sundan natin si ate. Nandito na kami, nakabalik na kami ng bahay ni na ate. Busy. Oras naman para magluto ng dinner. Galing sa labas. Tapos ito. Alas 7 pasado na, uuwi na ako. Ayan, sabi ni ate, bumalik daw ako bukas at pupunta daw kami sa mall. Kaninong bola yan? Asan ang ball ni Hiro? Asan? Hiro ko? Uy. Asan ang ball mo? Asan? Ang pogi. Ang gwapo. Natatakot ako kung anong susunod niya gagawin sa akin. Subukan niya lang dalapas tanganin ka. Hindi ako magdadalawang isip na makipagpatayan sa kanila. Sila kakayanin. Gusto mo bang sumunod ka dito?
Wala na akong pakialam kahit Another day, Martes ngayon. Andito na naman ako kina ate. At hindi kami natuloy pumunta sa mall. Pagod! Tired. Pagod siya. Galing siya sa trabaho. Magluluto na lang daw si ate ng pasta. Yeah, ate is so busy. There's always another day. We can always go gala. Yeah. Maybe next time we can go to Zion Market. Zion! Isang vegetable! Organic one! Saka punta tayo sa, nakalimutan ko ng pangalan nung... Passion Valley! Isa pa yun. Nakalimutan ko ng pangalan nung Korean store. I used to go to... No. What? See, I forgot. Okay. I have to search it on... Ayun, naalala ko na. The Face Shop. Official Yep. store. Mga sabon, Oh, skincare, everything. kung ano-ano. Kape tayo. Kape tayo habang naghihintay ng pasta. Kain na! Kain na tayo, luto na. Kaliwete ako. Good. Naubos ko rin. Sarap ni ate magluto. Hindi ko alam anong oras ako kumain. Pasado 6:00 na. Thank you, te. Sarap ng pasta. Pasensya na. Next time ulit. Natin. Okay lang. Another day, susunduin namin si Papa sa trabaho. Diretso na kami mamamalengke. Diretso na kami mamamalengke. May mga building dyan. Saan? Oo, yung building na yun, ayaw ko kung ano yung tatayo dyan. Ano pang balita? ay babad yung ulan. Parang uulan. Makulimlim. Kuha tayo ng tinapay. Kita ko na si Mama. Anong ginagawa mo? Tinatawagan ko si Papa. Ayun si Papa, oh. Right there. Gutom na kami, kaya lahat sa amin masarap. Gutom na kami, kaya para sa amin, lahat mukhang masarap. Malamig, malamig. Malamig. Tingnan natin yung Dito naman sa ladies. kain tayo. Andito na kami sa kotse. Gutom na talaga kami. Pati pala si Mama gutom na. Hindi ako nag-lunch kaya. Yan lang para ngayong linggong weekend Taglish vlog. Lobat na ako.